Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. It's good to be back. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padawan, nagbibigay sa special coverage po ng bagyong Hagupit. Ito with local name Kaloy dahil pumasok na po ito ng PAR during the past few days, okay, nung Friday evening. At since ito po ay nalulusaw na, ito na po ang final update, but mag-continue pa rin tayo magbibigay ng update sa bagyong ito. Dahil po may mga convection pa po ito. Okay, so ito po ay para sa ngayong araw po ng Lunes, Mayo 11, 2026. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. At gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Abuitis Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lena Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Bago tayo magsimula ng ating update, shout out po sa lahat po na taga dito sa Sorsogon. Dito tayo sa Sorsogon City. Such a beautiful place. Ganda, tahimik. At napakaganda ng kalsada. Wala akong masabi. Number 1 in the Bicol region. Okay? At yung mga nanonood, mga subscribers ng ating channel, mag thumbs up lang po kayo or magbigay ng comments kung kayo po ay aking mga subscribers. So, salamat. It's a very nice place. And nandito tayo for a personal appointment. Okay? And so, umpisa na natin ang update. Good news po ito sa mga Bicolanos at sa Eastern Visayas dahil po nalusaw na po ang bagyo. Although may mga kaulapan pa rin na binabantayan natin. Baka dumaan dito ng saglit. Kaya binabantayan po natin itong weather system na ito. Okay? So, ito po yung latest natin. Fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakita pa rin natin itong mga pasulput-sulput na kaulapan, mga thunderstorms, itong si tropical depression na si Hagupit o si Kaloy dito po sa may east of Giwan, Eastern Samar. Ang kanyang distance ay roughly 500 kilometers away. At ang Pilipinas ay nanatili pong napakagandang panahon except for afternoon and evening rain showers and thunderstorms. So ito yung zoom in satellite animation mula sa windy at nakita ninyo itong mga kaulapan nitong bagyong ito. Yung kanyang center ay nandito po. Okay, displaced po siya dahil sa wind shear, nandito po siya dito sa area na ito. At yung kanyang kaulapan ay naka-displaced pa rin dito sa may eastern and southern portion. Halos wala po tayo nakikita dito ang kaulapan sa may western semicircle niya. So, a sign na talagang nag-persist pa rin yung dry air intrusion sa system na ito at moderate wind shear. And napakagandang panahon pa rin ang Pilipinas. Kitang-kita po ninyo, except for Mindanao, may mga afternoon evening rain showers and thunderstorms. Sa ibang areas, may mga chances pa rin ng mga isolated, maliliit na thunderstorms sa hapon o gabi. At ito yung infrared satellite loop mula sa easterlywave.com at nakita ninyo may mga ulan pa rin siya sa may eastern quadrant ng umaabot ng 50 to more than 100 millimeters. At ito yung ating website, latest kay Kaloy. So 500 kilometers away po siya, east of Giwan, Eastern Samar. 45 kph na lang po yung kanyang hangin, moving west-northwest sa may dagat Pilipinas. At inaasahan po itong malulusaw within the next 24 to 48 hours bilang isang remnant low. Dissipating po ang kanyang status dahil po sa unfavorable environment. Ang Pag-asa na lang po ang nagpapalabas ngayon ng warnings. Although for the next 12 to 24 hours, magiging isa na naman po siyang remnant low pressure area sa may east of Samar. Medyo malayo naman po at wala itong direct effect sa area ng Eastern Visayas. So yan po ang track ng DOST Pag-asa. Sa ating multi-track, ang lumalabas na lang po dito ng mga updates ay ang Taiwan, ang Hong Kong Observatory, at ang Pag-asa. So yan po, halos sa dagat lang po siya hanggang malusaw po. Yung multimodal diagnostic comparison, still pinapakita dito na nasa below TD strength po siya for the next 5 days. At ito yung kanyang forecast track, sa dagat lamang po siya. And ito po yung wind shear environment. Medyo moderate ang kanyang wind shear, kaya naapektuhan po siya. And then by May 14 to 16, dramatically tataas ng bahagya o bahagya ang tinatawag nating wind shear
na totally makakasira po sa sirkulasyon nitong weather system na ito. At yung relative humidity ay bumagsak na po sa 50% to down to 40%, 45% within the next 5 days based sa mga computer models. Samantala, sa latest naman sa Google DeepMind, ayan po yung kanyang forecast. Halos wala na po. Matutunaw po ang weather system na ito sa loob ng 5 araw. So, nandyan lang po siya sa may gitna ng Philippine Sea within the Philippine Area Responsibilities. So, no problem at all. AI model na po ito. One of the best right now. Katumbas po ito ng European model. Maganda rin ang pinapakita sa forecast nitong sa bagyong si Hagupit o si Kaloy. Ito ang rainfall accumulation forecast ng European model at nakikita ninyo for the next 5 days ay unti-unting nawawala po yung kanyang kaulapan. At yung kanyang rainfall accumulation halos pumagsak na po sa less than 25 millimeters in 24 hours. So 24-hour rainfall accumulation ay halos wala na po. So hanggang sa Sabado, manatili pong magandang panahon sa buong Pilipinas except may mga isolated rain showers and thunderstorms sa may bahagi po ng Luzon, Metro Manila, Southern Tagalog provinces at dito po sa Mindanao, lalo na sa hapon o gabi. At sa ating wave forecast, nandyan pa rin yung alon dito na more than 2.5 meters. But for the next 24 hours, ay completely bababa na po yung malalaking alon down to more than 1 meter. At mag-persist po yan for the next 5 days. At nakita nyo dito sa coastal waters ng Sorsogon, halos napakaganda po ang alon sa western side, nasa less than 1 meter. Sa eastern side ay 1 meter lang po ang maximum wave heights hanggang sa darating pong Sabado. Okay, so yan po ang magandang balita. So good news po ito sa mga fishermen na maglalayag sa karagatan, sa mga mangingisda. Dito rin po sa may central waters ng ating bansa, halos kalmado po ang wave heights as well as dito po sa West Philippine Sea. Okay? So, yan muna po ang pinaka-latest natin sa bagyong si Hagupit o si local name Kaloy. At completely, nasunod yung forecast na malulusaw siya. Ngayon, medyo struggling siya at gusto pa rin niya mag-form ng kaulapan but within the next 24 to 48 hours, baga completely malulusaw ang kanyang kaulapan. We'll see you again in the coming days. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padua. Thank you again sa pagpanood niyo sa aking channel, sa pag-subscribe. At we'll see you again. Okay? God bless po sa inyo lahat.